Walang tao dito. Nike. Yan. Ito yung 4 na sapatos. Hi guys! Mag-unbox tayo ng 4 na sapatos. Itong sapatos na to ay hindi para sa akin, kundi para sa mga kapatid ko. Kapatid kong mababait. Kuno. Ay nako, pero tatlo lang talaga doon. Yung isa sa akin. Ha? Kasi dalawang kuya ko tapos yung isang bunso. Yung isa kong kapatid na bunso, actually nabigyan ko na yon nung last year. Pero doon lang din yun, galing din lang din yun sa Pinas, nag-online ako, tapos minute up niya na lang. So itong video na to ay mag-unbox ako ng 4 na sapatos. Share ko sa inyo, pakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga binili ko. Ito ay binili ko sa Ujumbu ABC Smart Store. Eto sila. First. Taran! Adidas. Actually, Adidas. 3 Adidas, isang Nike. Ito. Taran! Maganda ba? Comment nyo kung maganda to ha. Para malay mo. Iniisip ko kasi baka mamaya hindi nagustuhan. Pero alam ko magugustuhan nila yan kasi bigay. Bukod doon, pag ako namili, pag ako talagang taste ko, gusto nila. Ayan. Ito yung gusto ko. Ito talaga yung gusto ko. Ayan. Sa akin yan. Bahala sila. Bahala sila mamili ng iba-iba. Basta ako, may napili na ako. Aka na muna. Tapos habang hindi ko pa pinapadala, nagabitin ko na muna. Kumbaga sila na yung second hand. Ako yung first user. Ganon. Then, ito. Actually, dalawa yung sapatos ko nandyan eh. Yung isa galing sa Pinasas. Last year din, nakabili ako ng sapatos ko. Kaso nga lang, hindi ko siya masyadong ginagamit kasi parang ayoko na. Siguro ganun talaga, pag nagsasawa ka. Taran, eto naman, yung pangalawa na bili ko. Adidas din siya, so, comment down kung maganda ba siya. Ayan. Okay, excuse me, busog lang, kakakain ko lang ang ulam ko, munggo. Ako lang din ang nagluto. Adidas. Para sa mga kapatid kong bait, grabe. Sobrang bait. Yung papamura ka kabaitan nila. At ito pangatlo. Actually, ito rin gusto ko to eh. Kaya ako naman sila binili, ibig sabihin, nagustuhan ko. Siyempre ako nagpili. Nagustuhan ko, di ba? Yan. Black shoes. Maganda kasi ang black para kahit anong i-partner mo na pantalon. Diba yan? So, sana magustuhan din nila to. Hindi ko magustuhan nila yun eh. Pangatlo. Ay, ito pala, maganda rin to. Pero parang ang laki. Pero sinukat ko to eh. Zoom. Zoom daw. Zoom Air. Ayan, so pili na lang sila kung ano. At
ako nagsukat sa sana, para-paras kami ng sukat ng paa. Pero alam po ako may malaking paa sa kanila eh. Pero konting agwat lang naman yung ano. Yung presyo hindi ko masasabi. Basta sale to. Pero nasa sale siya dai. Sale siya dai. Siya dai. Sale siya. Mga nasa, ano to eh, 60,000 plus won. 60,000 plus won. Yun. Oh no! Ako ng tao dito. Nike. Yan. Ito yung 4 na sapatos. Ako wala na akong pera. Actually, dapat, ang plano ko lang talaga is bag lang para sa summer vacation ko lang. Kasi pupunta akong Busan, medyo malayo-layo yun. Kaya mag-overnight ako doon sa Busan. Ang nangyari, nakabili ako ng sapatos. Sabi ko, sige na nga para next month naman, para sa mga pamangkin ko kasi plan ko na magpa-package ba? Yun. At ito para sa mga sinabi ko, para sa mga pinangakuan ko, sabi ko sa mga subscribers ko. So, hopefully na magustuhan nyo. Ito na yung sinasabi kong face mask. Almost 200 plus face mask. Okay. Kaya guys, subscribe my channel, like and share mo na din. Share mo na din sa mga kakilala mo. Ito guys, actually ito isasama ko na rin. Hindi. Baka ibigay ko na lang to sa kapatid ko. Ito, sa kapatid ko na lang to, ha? Tapos, ito rin. Yan, sa kapatid ko na lang din yan. Tapos, mga kamag-anak. Basta ito, sa mga subscribers ko, yan. Sa mga sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Yan, ang tawag doon. Basta yun. At ito pa, di ba? Ang dami kong face mask talaga. Ito, actually, binili ko to last year pa. Kaso nga lang, hindi ko nga nagagamit kasi tamad akong gumagamit gawin sa mga ganito. Sa una lang ako magaling. Yan, sa una lang ako magaling. Pero kapag sinalaunan na, wala na, lingas kugon. No? Yan. Para sa mga ito. Yan. Actually, ano ko pa yan eh. I-divide ko pa yan eh. Parang, ang tag dito? Distribute. At ito pa pala, bumili pa pala ako ng chinelas. Sticker. Doon din sa ABC store. Yan. Gagamitin ko yan para sa gala ko, diba? At ito naman para sa mga K-pop lovers. Yan. Posters. Kasi nagtanong ako, since nandito nga ako, tapos bet nila yung BTS. Ito, calendar for 2020. Tag dito, keychain. Diba? May pa-keychain. Tapos may pa-stand. Same din. Ito ibibigay ko para sa mga sa mga K-pop lovers naman. Yan. So, masaya ako na nakakapagbigay talaga ako sa mga tao. Sa mga tao na tapos ang gusto ko lang marinig is thank you. Tapos, ngiti nila. Yan, masaya na ako sa ganyan. Basta thank you at saka ngiti nila.
Anyway, dito na nagtatapos ang ating... Meron pa akong binili doon, hindi lang to. Kaso nga lang, hindi ko na ipapakita. Kasi bagyo, ayun yung bag ko nga binili. Then, may bag rin akong binili para kay mama. Tapos, may mga gamit pa akong binili nakaraang buwan. So, hindi ko na muna ipapakita. Isasama ko, next video ko na lang sa pagpapabox ko na lang talaga. Pagpapapackage ko na. Dun ko na lang tag dito. Yon, hindi ko masabi. Hindi ko pa rin masabi. So, yun na nga, dito na nagtatapos. Sana magustuhan nyo yung pag-giveaways ko. Maraming salamat. And don't forget to subscribe this channel and like and share more share. Then, click the bell button para lagi ka updated sa aking video. Yun lamang po, and comment pa pala, mag-comment kayo kung nagustuhan nyo, kung anong sapatos na nagustuhan nyo. Then, malay nyo, sa susunod, sapatos ipag-ibaway ko, di ba? Bongga. Basta hanggang kaya kong magbibigay ako, pero yung konting support, yun lang, di ba? So, tayo naman yung, parang give and take. Diba? Kung meron ka mga yan, ganun. So, yan, sarili kong bulsa, pinaghirapan ko lang yan lahat. No? Hindi naman puro sa anuhan lang. Basta nakakapagbigay pa naman ako meron pa naman ako mga pundar. Dito na nga nagtatapos. Tingnan muna ko na ito. Dito nga nagtatapos ang aking video. Maraming salamat. And yun, lagi kong sabihin, don't forget to subscribe this channel and share mo na rin. Then comment. Share mo na sa Facebook. Bye!